For now, sasamahan natin yung mga newcomer para mag-start. First, kukunin natin is phone line, yung nila, cellphone number kasi need siya para kumuha ng SIM. So at the same time, dahil today meron tayong dalawang cruise ships. May dalawang cruise ships po dito sa Saint John. Pupuntahan po natin, gagalayin. Sasama po natin si Papi. Hey, brother! By the way, ito NBCC yan mga bossing. NBCC, may mga student na nag-aabang nag-aabang ng bus nila. So yan, inaantay natin yung mama natin. Kasama natin sila para kasi nagre-request na gustong makapag picture sa cruise ship. Alrighty, let's go! Hello mga bossing. Andito na naman tayo sa Uptown. For today, sasamahan po natin yung dalawang couple na newcomers. It's their second day in Canada. So bago po sila makapagsimula dito, kailangan po nilang kumuha ng first, phone number. Tapos SIN, which is tinatawag naming SIM. And the third one for today, mag-open po sila ng bank account. Tamang-tama po, nakakuha po sila ng appointment for today. Kasi po, pag kumuha po kayo ng bank or mag-open po kayo ng bank account, kailangan po na through appointment. So, nandito po tayo sa Uptown kasi at the same time, kumuha tayo sa mga requirements na yon, kailangan dadaan po tayo dito sa Uptown. Konting pasyal lang together with my parents. Kasi po for today, may dalawang cruise ships na dadao. So each cruise ship mga 3 or 4,000 passengers. So maraming turistang pag-alagala dito po sa Saint John, Newbrunswick. And at the same time, ipapakita ko lang kasi yung paligid. Paligid dito, weather, especially sa mga nagpaplanong pumunta dito, like gusto mag-aral, gusto magtrabaho, at gusto mag-migrate. Kung nakikita niyo po dito, ito po yung Princess Street po, pababa po tayo. Malapit na po tayo sa pupuntahan natin. Nakikita niyo po, sobrang ganda ng mga buildings dito. Pinipreserve nila po yan, mga old buildings. Konting pasya lang. Ito po yung pupuntahan natin, tinatawag namin Area 506 Container Village, Waterfront. Tinatawag po itong Area 506 kasi po ang area code dito sa New Brunswick, hindi nyo po alam, is 506. And ayun, nakikita sobrang ganda yan ng waterfront na yan. Sa bandang kanan po dyan, inaayos po dyan yung park. Tatayuan po nila ng sobrang laking park na waterfront. So each year pala meron po tinatawag ditong cruise ship season, and natapat today na may dalawang cruise ship. Minsan po may 3 cruise ships at the same time. So sobrang daming tao na pag-alagala dito sa lugar namin. Ayan po, pakita ko lang sa inyo saglit yung pasyalan. Ito yung dalawang cruise ship na to. At the same time, may isa din tayong pupuntahan para pumasyal saglit dito sa Saint John, para naman ma-feel ng bagong couple na welcome po sila dito. So, dito, dumating na po tayo. Let's go! And dito na po tayo sa Saint John Port. Ito na po yung may cruise ship po dyan. Cruise ship. Yung nag-iisang port sa buong New Brunswick, dito lang po yung dumadaong yung mga cruise ship. Exist na bas po siya na. Alright, abay, di papahuli si mama at papa. Ayun. By the way, yung mama at papa ko, super visa holder po sila. Yung initial stay po nila. Yan po yung dalawa, yung couple na newcomers po. Si Suzette at saka si Boss Rafi.
maganda. Puro po yung mga container vans. Yan pong cruise ship, Emerald Princess. And the port. Yan po yung pasyalan ng yan, nakikita yung Waterfront Container Village. Tama ko yung Purimaw. Say hi! Yan. That's the cruise ship there. Ito po yung cruise ship na Emerald Princess. Actually, dalawang cruise ship to. Yung isa is Carnival Legend. Hindi ako masyado makalapit dahil yan. Cruise ship. Dandadang cruise ship. Tapos sa katabi lang po, Area 506 Container Village. So, mga kainan, establishments, pero gawa ay container vans. Container vans. Mga container vans po yan. Hindi namin yan. Ayun. Right, Chubby? Alright, Xavier? Okay, that's container vans. Area 506. So, kita ko sa inyo, ito, container vans. May stage po dito. Yan, pwede manood. May mga event dito, concert dito ginaganap. Alright. Yun, ang laki. Ang laki ng cruise ship talaga. Oh. Yung gumawa dito. Yan. Yun. Still, mga vans, establishments, food stalls made like van. Ito, van din ito. What's this? Yun. Yun, din si Mommy, Mother. So, kaway-kaway sa. Ito yun, si ano, taga Jedsan, si Mother, at si Father. Yan. At ito'y dito lang po sa city namin. Dito lang din tayo nagsistay sa Saint John. Saint John, newbrunswick. Saint John, newbrunswick. Pinapasyal natin itong mga bago dito sa Fort Howie. So, dito mo makikita yan. Tapos yung view. Yan. Sa taas. Kita natin yung cruise ships. Yan. Diyan tayo galing kanina. Yan, nasa itaas tayo. Itaas, mas mataas dun sa yung nakalaga ito. So nasa itaas tayo para makita nyo mga boss. Yung mga napaplanong pumupunta dito, makikita nyo yung actual na ano. So, ayan yung view. Ito yung view ng uptown Saint John. Ayan. So yan. Ito po ay yung port, so may mga cargoes dyan dinadaan, may mga bridge dyan. Nakakita ko lang sa inyo yung mga view dito mga bossing. Ayan. So vlog.
So tatag Newbrunswick, Canada at saka sa England. Continue tayo sa taas ng St. John. Yun. Purpose lang naman ito ipakita sa inyo yung especially yung gusto na planong tumira dito, mag-migrate, magso-student at saka mag-work. Kaya pakita ko lang yung actor. Ang dalawang to. Praise your mahangin. Tapos mga boss, sa kabilang side, makikita mo dito ang north side ng St. John. North side ng St. John yan. Dyan. Sa side na yan. Kilala sila. Sa kabila, uptown yun. Uptown. Ito, north side. Doon mo din makikita yung hospital. Regional hospital doon. Continue mga boss. Sa side na to naman, dito ang west side ng St. John. Sa bridge na yan. Pagtawid ng bridge na yan, east, west side. West side, west side. Alright, after sa Fort Howe, dito po tayo, papunta po tayo sa McAllister Place. McAllister Place, yun po yung tawag ng mall dito sa east side ng St. John. Meron po ibang mall nandun sa uptown, pero dito po natin pili, medyo mas maganda to compare sa uptown na mall. Tsaka medyo matao tong mall na to. Alright, hanap na tayo ng mapaparkan. And there you go. Yan ang McAllister Place. Diyan po yung address. Mga boss, samahan natin yung dalawang bago dito. Kuha sila ng cellphone line. McAllister Place. Yan. Service asin. On our way to karon man guys na huma na ay tapos na yung ano First day nakaw requirement. Salamat kayo. thank you.